Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, wag niyo po pansinin yung mga naririnig nyo. Tunog ng kaldero. Tunog ng pinto. Guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano i-verify ang inyong YouTube account. Kailangan natin i-verify ang inyong YouTube account upang makapaglagay tayo ng thumbnail sa ating mga videos at upang maka-upload tayo ng ating videos more than 15 minutes. Ayan guys, bago tayo magsimula, click nyo muna yung subscribe button. Then click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga upload kong videos. Ayan guys, nandito na po tayo sa ating screen. Ang kailangan natin sa video na ito ay YouTube Studio application. Kung wala pa kayong application, pwede nyo kayong mag-download sa Play Store. Ayan, pindutin na natin yung White Studio. Pagkabukas sa application, ito yung makikita mo. Ngayon, pipili tayo ng video. Tapos, click lang natin yung pin sa taas. Click ulit natin yung pin sa gilid. Tapos, ito yung lalabas. Kapag click mo yung custom thumbnail, ito ang lalabas. Click natin yung learn more. Pindutin lang natin yung account is verified. Tapos, piliin natin yung country. Since nandito tayo sa Pilipinas, piliin natin ang Pilipinas. May dalawang pagpipilian para ma-deliver yung verification code. Una, call me with voice message and text me the verification code. Ang pipiliin natin ay text me the verification code. Tapos, lalagay natin dito yung active number natin. Click submit. Tapos, antayin lang natin yung verification. Ayan, dumating na yung verification code. Copy-paste lang natin. Then click submit. Yan. Congratulations, your YouTube account is now verified. Ngayon, pwede na kayo maglagay ng thumbnail.